Hi guys! For today's vlog, pupunta kami ng Bicol. Papakita ko din sa inyo kung sino mga kasama ko. Isa to sa mga kaibigan, parang kapamilya na din. Alam ko guys, alam nyo na palagi akong bumabalik ng Bicol. Pupunta nga pala kami ngayon sa San Miguel Island. Matatagpuan to guys sa Tabaco City. Biglaang vlog lang to guys kasi sabi ni Steffi, mag-vlog daw ako. Ito na sila guys. Tignan nyo kung sino kasama ko. So ayun guys, pumasok na kami dito sa McDo para makapili kung ano ang kakainin or iinumin namin. Say hi. Hi. So ayun na nga guys, hinayaan ko na silang makapag-usap kasi hindi ko talaga naiintindihan yung mga sinasabi nila. Yung pamilya na yan guys, galing ng Germany, bumisita lang sila dito sa Pilipinas. Kaya mamamasyal muna kami. So ayun guys, pagkatapos namin bimili, dito na kami sa labas. Di ko nga alam kung bakit nandito kami, pwede naman dun sa loob. So ayun guys, pagkatapos namin kumain, pumasok na kami dito sa van kung saan kami sumakay papunta sa Bicol. So ayun guys, enjoy niya muna sa mga tanawin kasi babiyahin na kami. Ingat sa amin! So ayun guys, dahil paggabi na, matutulog muna kami kasi maya-maya pa daw kami kakain. Biyahe ulit tayo guys. A few moments later. So ayun na nga guys, ito na yung pinaka-aantay namin. Yung kumain, dito nga pala kami guys kumain sa Lolo Ompo. Dito yan guys sa Sariaya, Quezon. Mukhang masarap ang mga pagkain dito guys. Tara, punta tayo sa loob at pipili tayo kung anong pwede natin kainin.
Si Onyok nga pala at si Mama Tita nag-uusap sila kasi si Onyok sabi niya wala daw siyang pera. Yan daw ang natitira niyang pera. Nako, si Onyok mukhang gutom pa. Ito nga pala guys ang van na sinakyan namin. Sige guys, biyahe ulit kami. 2,000 years later. Yun na nga guys, andito na kami, nakarating na kami dito sa pier ng papunta ng San Miguel Island. Ito na nga pala guys yung bangka na susundo sa amin. Saktong-sakto guys kasi pagdating namin, parating na din sila. Puno ko dali sa lubog. No. Maraming salamat nga pala dyan sa mga tao na yan kasi sila ang sumundo sa amin para makarating kami dun sa isla. Nakarating nga pala kami dito guys sa pier alas 2 ng madaling araw. Umalis nga pala kami dun sa Maynila alas 12:30 ng hapon. Guys, nandito na kami sa sasakyan sa bangka. Punta na kami ng San Miguel. So ayun guys, abangan nyo na lang kung ano mga gagawin namin doon sa isla. Kung bago ka pa lang sa akin munting channel, don't forget to subscribe to Kakampi channel and hit the notification bell para laging updated sa mga bago kong videos. Salamat!